Hi mga sa So for this video, ay a hope parcel from Shopee. O oh, diba, sana all my parcel from Shopee. Sana all ang um mo-order ng Shopee charot Wow! So yun mga kabal, yung in-order natin sa Shopee ay ito yung matagal ko nang hinahanap talaga mga kabal. At talagang nahanap ko na siya. Natagpuan ko na siya, charot lang. Huh? Ito yung Coco Oling mga kabibes. Isang carton ng Coco Oling isang box ng koko Oling. Pero hindi ko na lang kung ilang piraso ito mga kabayos. Basta Coco Oling ito. Ito yung ginagamit sa mga sangyupsal ng Korean mga kabibes kung nakikita nyo meron silang oling na ginagamit na parang matagal maubos mga kabibes parang matagal madurog parang hindi naman nila nirefill yung oling ito yun mga kabibes ito yung koko oling sa Shopee lang pala matagpuan ni mga ka-vibes. O, di ba natatago siya sa Shopee? Charot lang. Ay, mga ka-vibes, murang-mura itong nabili ko ng Coco Oling kasi isang carton siya, mga ka Is 80 pesos lang to. Kelos na siya, mga -vibes. At yung shipping yung mga ka-vibes, 84 pesos. Pero meron akong butcher na 80 pesos. Less 80, so 4 pesos na lang yung ating shipping fee. O, di ba? Nakamura tayo from all my butcher from Shopee, chatot lang. So, yun mga ka-vibes, talagang so ititesting na natin ito kasi excited na ako mag-ihaw ng karni ng baboy at bangos. So, iihawin na natin si karni ng baboy at si bangos. titesting na natin ito mga ka kasi sabi nila parang hindi ito umuusok. Hindi katulad ng regular na all mga ka na mausok. Pero ito titesting natin pero kapag pinaapoy natin ito mga kabibes talagang gagamit tayo ng regular na oling sa taas yung ating koko oling kasi medyo matagal itong umapoy mga kabibes titingnan nga natin kung matagal nga talaga so papaypayan natin talaga itong mga kabibes hanggang umapoy itong ating koko oling bago natin isa lang yung ating iihawin talagang paapoyan muna natin lahat ng koko-oling na gagamitin natin kahit ilang paraso pa yung gagamitin natin. Charot. Kung ilan man yung gagamitin natin, siguro dapat paapuyin talaga natin hanggang sa yung pumupula na talaga sa apoy. Charot lang. Ito yung ating gagamitin mga ka-vibes. So, for this video. So, mag-start na tayong mag-ihaw-ihaw. -ihaw. So, ayan. Apoy. Umapoy na yung ating kakaaling so mag iihaw na tayo mga kabayos isasalang na natin unahin natin yung karne ng baboy mamaya na yan si bangas kasi matali lang naman maloto si bangas so ayan mga kabayos wala talaga siyang usok mga kabayos pero mamaya titignan natin kung uusok talaga ito o umuusok ito mga kabayos talaga kasi uusok ito talaga mga kabayos kasi may inalo ako ko. Sorry mga ka-vibes, hindi ko agad sinabi sa inyo na hinaluan ko ng regular na olay. Sana mapatawa niyo ako. Chat. Parang konti lang naman yung usap ng mga ka-vibes. At parang hindi tayo magpapaypay nito buong magabi, charot lang. Kasi parang hindi to tulad sa regular na oling na kailangan talagang paypayan mo kasi namamatay yung apoy. Namamatay siya mga ka-vibes. O di ba itong sa kukuoling matagal mamatay o sa naol matagal mamatay charot lang. sa huh? So ayan, mga mga sa salagang masarap yung luto sa kukuoling mga ka-vibes. Tikman niyo o. Oh. Iba masarap. O di ba? Sun all na kakatikim. Mag-try din kayo mag-order sa Shopee nito mga ka-vibes ng kukuoling para matikman nyo rin kung masarap ba talaga yung luto sa kukuoling mga ka-vibes. Murang-mura lang naman ito mga ka-vibes sa Shopee. So mag-try din kayo. Pwede nyo non yun rin. Oo, di ba? Nabubulol na ako. Pwede nyo din ito gamitin sa pagsasaing mga ka-vibes o kahit anong lulutuin nyo pwede pwede. Hindi lang sa inihaw ito pwede gamitin mga ka-vibes. pwede sa lahat pwede din sa kanya pwede din sa iyo charot lang so ayan mga ka-vibes. marami tayong mga salita na hindi maganda lang. pabayan niyo na ako mga ka-vibes. it's my time to chismis dito charot lang. it's my time to shine charot lang So, ayan, mga vibes, alam nga masarap yung loto dito. So, sana all thank you and I thank you o more na rin kayo para matikman nyo rin yung sarap ng loto sa Coco Oling. Thank you mga kabay. Sandali lang mga kabay. may nakalimutan pa akong pahabol na chismis. Huh? Nakalimutan ko palang sabihin na kapag kayo'y tapos na magluto or mag-ihaw gamit ang Coco yung natirang coco oil na ginamit ninyo ay ilagay nyo sa bakanting lagayan tulad ng sirang kaldero, sirang kaserola, wag lang sira ulo, charot lang. Yan ay ilagay nyo sa bakanting lagayan. Huwag nyong takpan kasi madudurog yun kapag takpan nyo. Yun ay wisik-wisikan nyo ng tubig mga ka-vibes para mamatay yung apoy niya. At para magamit nyo pa sa next nyo na pagluluto or pag iihaw. And that's all and no more pahabol na and I thank you. Thank you for watching mga ka-vibes.